and the new WBA World Welterweight Champion of the World, Manny Pacquiao! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3, isa naman pong magandang araw para maging proud bilang isang Pilipino dahil ang ating kababayan ang nag-iisa lamang at wala nang kapantay na si Manny Pacquiao po ay nanalo na naman po sa isang world title fight po na WBA World Welterweight Championship po. Kalaban po si Keith Thurman. At sa totoo lang po, I'm still excited. I still have the energy and the electricity dahil po wala pa pong isang oras po nang manalo nga po ang ating Pambansang Kamao Manny Pacquiao sa MGM Grand sa Las Vegas. At gusto ko pong i-share sa inyo ang aking pong mga na-observe later on. But let's still take a look mga ka-U3 dito po sa artikulo po na isulat ng ating mga kaibigan mula sa Inquirer, yung reporter po nila na si Bong Lozada. So ito po yung article nila on the latest win ni Manny Pacquiao. Pacquiao captures WBA Super Welterweight crown after split decision over Thurman. So si Manny Pacquiao nga po ay napatuloy ng kanyang karera, ng kanyang legacy, taking the WBA Super World Welterweight Championship from Keith Thurman via split decision Sunday at MGM Grand Garden in Las Vegas. So, yung maging parang blow-by-blow account po, ang summary at highlights po niya ng papakita po natin dito sa kanilang naging match nga po sa article na ito. Na-mention dito na si Pacquiao merong 62 wins, 7 losses and 2 draws, had the early momentum po mga ka-U3 sa fight na ito. In fact, nung nangyari nga yung first and only knockdown ni Keith Thurman, talagang nagulat ang lahat dahil first round pa lang. So isang right hook and syempre yung dominance ng Pambansang Kamao natin, it went on until the 5th round. Meron siya mga power shots of course. At syempre ang kanyang kalaban si Keith Thurman, napakita naman ng kanyang galing, ng kanyang katatagan sa first 5 rounds nga po. At si Thurman po ay meron siyang 29 fight winning streak. Pero dahil nga sa talo niya kay Pacquiao, so naging 29-1 na ito. Meron talaga siyang mga magandang mga pinakita mga ka-U3 at kabilang na po dito yung kanyang pong mga right po ng mga shots kay Manny Pacquiao. Nakita po natin actually nung sa mga slow-mo pa ng bout nung PPV dahil nanood po tayo ng pay-per-view mga ka-U3. Talagang makikita po natin na matibay, malakas talaga yung Thurman dahil nga syempre ilang taon ba naman, isang dekada ang tanda at ang bata naman ni Thurman kay Manny Pacquiao. So talaga pong maganda ang laban. Pagkatapos po ng first half ng laban po nila from 6 and up, medyo nagkaroon po ng second wind ang Amerikano, undefeated American na si Keith Thurman. At what is interesting though is still, si Pacquiao napakita pa rin ng resilience, pero makikita po natin din na medyo, in my eyes, medyo bumagal yung kanyang reflexes, hindi katulad ng dati. So doon medyo nakita ko na, baka pwede pang i-turn ni Thurman yung fight kasi nga malakas talaga si Thurman. Maganda yung mga headshots niya, mga right hook at straight niya rin, natatamaan si Pacquiao talaga. Malakas talaga. At sa palagay ko, hindi na bilis si Pacquiao ng say of course like 30-year-old Manny Pacquiao kumpara sa 40-year-old Manny Pacquiao ngayon. Medyo nakita ko may kaibahan nga. At sinasabi din ng iba naman na mga amateur boxing analyst katulad ko ang nagsabi na malamang baka merong injury na siguro iniinda si Manny Pacquiao. It's either sa kanyang shoulder or sa kanyang kamay, hindi natin alam, pero hopefully this will be cleared sa magiging post na fight na press conference nila. Pero sinasabi din po dito syempre sa artikulo po ng Inquirer na medyo muntik na rin mamahinto ang laban, pero ito'y dahil sa isang liver blow nung 10th round na ginawa ni Manny Pacquiao.
Sa totoo lang po, when I was watching it, hindi mo talaga malalaman eh. Parang ang bilis na ng pangyayari na yun. It was in the center of the ring and then makita mo gumanon si Thurman for a while. At in fact, nung sa slow-mo na, doon lang namin nakita when we were watching it, na umatras na nga si Thurman at saka with his left hand, tinanggal niya yung kanyang mouthpiece habang papaatras siya nung time na yun. So, syempre na-feel niya yung lakas ni Manny Pacquiao sa 10th round. At in the end, of course, the Filipino icon, who took the judges' scorecards 115, 113, 115 to 112. So dalawa po ang mga judge po na bumoto sa kanya. At ang 113, 114 naman po, syempre, in favor of Thurman. So naging split decision po yun mga ka-U3. So with these kinds of events, with these kinds of quote-unquote developments sa career ni Pacquiao in his late career, ano po kaya ang masasabi niyo mga ka-U3? Dahil personally nakita ko I think yung father time, yung sinasabi nga nila na ang edad nagka-catch up na kay Manny Pacquiao. I think I could see na sa past few fights niya, I would say so. In fact, kukumpara ko nga yung laban niya kay Broner at saka itong kay Thurman, mas malikot, mas magalaw pa si Pacquiao nun nung kay Broner. So I'm not sure if this is due to an injury, but regardless, that shows na talagang nagkakaedad na si Manny Pacquiao at hindi na siya nang kagaya ng dati with his reflexes, hindi na siya nakakailag as much as katulad dati na ginagawa niya. But still, the chin was still there. Hindi talaga, syempre hindi natumba si Pacquiao, naalog siya, pero yun nga sinasabi nga ng mga boxing analyst na kung ano man yung binibigay sa kanya ni Thurman, talagang sinusuklian niya rin to ng ilang combinations mga ka-U3. So let me show to you some photos of the actual fight. Well, this is not like best photos you'll ever see. These are just snaps that we had, that we took during the fight. So ito yung start ng fight kanina. Pacquiao looking very, very confident as always. At syempre, in his preparation earlier, there was Catriona Gray as well. At ito na yung during the fight. In fact, kung titingnan nyo sa lower left, makikita nyo na mas marami po ang mga power punches na naland actually ni Thurman in terms of percentage sa early fights. Even for the whole fight as a whole, sinasabi nga nila na mas marami yung numbers. But ang question kasi dyan palagi is, sa mga punch na yon, ng mga power punch, sino mas may devastating na effect? So obviously it was Manny Pacquiao, and personally I don't agree na it's a split decision. In my opinion, maybe 4 rounds I can give that to Thurman, but definitely not split decision because Manny Pacquiao was dominating all throughout the match in my opinion. So ito po yung last shot sa mga slow-mo na snaps na nakuha na kunan namin kanina. And well, before we end this episode, you already know mga ka-U3 ang ating hashtag U3 question. Okay, makikita niyo po dito. So, there you go. Ang ating pong question, dapat na po bang mag-retiro ang ating Pambansang Kamao Manny Pacquiao sa larangan ng pagboboxing? O sa palagay niyo, meron pang fight na natitira para kay Manny Pacquiao mga ka-U3? So, ano po ang inyong opinion? Ano po masasabi niyo dito? Sa palagay niyo po ba dapat nang mag-retiro, magpahinga na si Manny at focus na lang siya sa kanyang pamilya? Or perhaps sa kanyang political career? So ano pong opinion niyo mga ka-U3? Lahat po ay amin pong vina-value. Huwag po kayong mag-hesitate po na mag-comment down below on your thoughts about the fight. Sa palagay niyo, agree ba kayo na split decision yun o hindi? At anong masasabi niyo po sa magiging direction pa? Dahil sinasabi ni Manny kanina na earlier in the reports, meron pa daw siya pang isa pang laban ngayong 2019, pero ang sinasabi is gusto niya mangyari lang ito on the first quarter for next year. So, comment na po kayo mga ka-U3. Lahat po ng inyong opinion ay importante sa amin. Let's discuss, let's talk about it. Dahil po ang purpose natin sa Usap Usap University. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. See you on our next video. Paalam po. Bye-bye. Mga ka-U3, dyan po nagtatapos ang ating episode po patungkol po sa panalo nga po ni Manny Pacquiao
Wala pa po isang oras ang nakakaraan ng napanood po natin sa pay-per-view nga po ang naging performance po ng ating Pambansang Kamao. It was split decision, so medyo underwhelming yung kanyang panalo, and sabi ng iba baka dahil sa kanyang katandaan or dahil na rin malamang sa kanyang posibleng injury because of course katandaan. So ano po masasabi niyo dito mga ka-U3? Personally, hindi ako agree na dapat split decision. I think dapat UD pa rin dapat yon. Pero we all know, and it was good. It was a good fight. Thurman showed that he is the champion, undefeated yan, walang talo. At yung nagkaroon na siya ng mancha dahil lang nga sa ginawa niyang panalo nga po ng Manny Pacquiao over sa kanya. And in an interview, he said na he wants a rematch, pero we don't know what's going to happen. So, ano ba? Dapat bang huminto? Dapat na bang itigil ni Manny Pacquiao ang pagboboxing? Comment lang po kayo mga ka-U3. And one more thing before we end. Gusto ko pong sabihin po sa inyo na the reason as well why we had long days, I think 3 days po tayo na hindi po nakapag-upload dahil meron po tayong involvement for next week mga ka-U3. Actually, I will be speaking to a group of participants actually it was sponsored by ARC. So ARC Incorporated is an NGO at sila po ay tumutulong po sa mga persons with disabilities at ang inyong lingkod po ay isa sa mga speakers po na magbibigay po sa kanila ng workshop, at yan po ay hindi po ako tatanggap ng kahit anuman. In fact, I will go there on my own money para lang po ma-share po ang tungkol po sa public speaking, patungkol po sa iba't ibang mga social media po na paraan po nag-share ng influence. Yan po ang aking magiging talk sa kanila. I'll be keeping you posted mga ka-U3 sa atin pong Facebook page, sa atin din pong community for this update. Kaya sa atin pong mga ka-U3 sa Tayuman, so kita-kita po tayo dyan next week, and I'll be giving you more details about that on our Facebook page. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR, and see you on our next video. Paalam po. Mabuhay ang Pilipinas!